Hello guys! Welcome to my YouTube channel. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up. Mabilis na nga po yan. At isunod ang bawang or garlic. And onion and garlic po yan. At carrots. Ayan, diba? Para masustansya pa rin tingnan. Kahit tayo ay may fried rice, meron din konting gulay-gulay para attractive. Pampaganda ng mata. Sumunod po ang ating bigas or lutong kanin or lamig na kanin. Kanin lamig. Ika nga. Yan, halo-halo lang. Wala naman po tayong special na gagawin din sa fried rice na yan. Katulad ng mga fried rice din sa ibang luto. So, same pa rin. Katulad niya, lulutuin muna natin ang ating kanin lamig. Halo-halo lang hanggang sa ito ay maging basta, luto na naman kasi yung kanin. Hindi na kailangan matagal. Initin lang natin. Lutuin lang natin ng konti ang ating carrots. Lagyan po natin ng ano kami susunod? Ayan, asin. Asin po yung konting-konting asin. Hindi pwedeng maraming asin. Okay. Siyempre lang. Halo-halo lang. Bigyan po natin ng paminta. Yes, paminta po. Salt and pepper. Kama. At meron po tayong toyo. Ilagay po natin ng konting toyo. Kasi napaka-bland naman kung ano lang siya. Yung may toyo na may asin pa. O pag hindi ka pa naman inataka sa puso. Ewan ko na lang sa inyo. Konti pa ang toyo. Yung toyo po light soy sauce lang po yan. So kahit marami, okay lang. Kasi marami din naman yung kanin. Nakita niyo naman yung iba hindi na naging makulay. At lagyan po natin ng konting-konting oyster sauce. Ewan ko bakit ko nilagyan ng oyster sauce. Bakit nga ba? Pampalasa din syempre. Pampalasa. Fried rice. Ayan. Naglagay din po tayo ng ham. Ayan. Cured ham po. Mga ready to eat na naman na ham yan. Pwede din naman po naman na ham na na hilaw. Tapos ituin nyo muna yun. Tapos i-separate. Tulad ng ginawa ko sa itlog. Ayan.
Antay-antay lang tayo. Sesame seed 4. Depende po. Optional naman po yung sesame seed. At ilabalik natin ang itlog. Mga ilang minuto na matatapos na tayo. Kainan na. Handa na ang ating mga plato. Nagustuhan din po ito ng anak ko. Tsaka ng asawa ko. Kaya okay lang. Kung wala tayong magawa sa kanin, yan lang ating pwedeng gawin. Yan naisip ko kasi. Anyway, thank you guys for like and subscribe. Thank you sa inyong mga pasuporta dyan na walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel kahit minsan lang po tayo mag-download. Maraming salamat po sa inyong support. Sa Team Borny Ball, hello sa inyo dyan. Nag-love shoutout. Ayan, ready na po ang ating Lamig of fried rice. Parang kain na po tayo. Ayan, pansya na. Masarap pa. Maraming salamat guys. Sa susunod po na video, magkita-kita po tayo uli. Ito po ang inyong lingkod ng bonggangcctv na sasabi. Mahalin niyo ako ng tunay na hindi ko kayo mabash. Araw-araw. See ya! And thank you for watching. Bye!